Sumaray na aga, kauragon. So, tapos na ako magligo and tapos na din ako salod ki tubig uran. So, for today's vlog is ang gagawin ko is mag-wrap ako ng pangregalo ko sa mga inaanak ko. Kasi noong December wala akong nairegalo kapos, walang pera. So, ngayon, magbigay din tayo ng kahit unti kasi nakakahiya. Samahan niyo ako guys, so tara! Ito Kauragons, kasi di kasi ako bumibilo ng mga toys. Ang gusto ko yung magagamit nila. Tapos meron tayo ditong crayons. Then yung pambalot. Tapos itong damit, Paw Patrol. Tapos shorts, tatlong shorts Kauragons. Tapos ito sa pamangkin ko to, kay Nash, kay baby Nash. So, kumain muna ako Kauragons kasi nagugutom na ako So magtatanghalian na din. So ito yung ulam ko. Look at me big. So tara, kain tayo Kauragons. So muna Kauragons, magka-round kita. Look at me. So, ayun. Kauragons, tapos na ako kumain. Tapos na ako magpakain kila Cooper tsaka Bella. So, kumari na. Tama paratos na kita kailang pang regalo. So, yun man baga guys. Color green. Yun guys, may isa na tayo na putas. X. Ang ganda guys ng sound. Yan guys, pandalawa. Full G. Daog na. Dito guys may makulit na bata. Guys, pang tatlo. Buksanan mo na, di man yan nakalak. So yun guys, lagyan natin ng ampaw. Hindi ko na guys isasabi sa inyo kung ilan ginagay ko. Basta nasa 20 pesos.
So, Kauragons, tapos na ako magbalot ng mga regalo ko. So, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pakiclick na din na notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na video. So, yan, Kauragons. So, tapos na. So, ibanan nyo ako, Kauragons, si tatao ko ining bado sa pamangkin ko. Regalo ko man sa inda. Turog si Nash. Ano day ah? Bado. Nara kay Nash. Sud, turog ang Nash. Turog ika Nash. Sulugan ang bado mo dali na. Bisid. Yun, Kauragon. So, tara, doon naman tayo kay Erland. Ah, may Paw Patrol oh. Paw Patrol. Wow. Sulugan na. Wow! Paw Patrol. So, ayun Kauragon, sabigay ko na yung regalo ko kay Earl. So, ayun Kauragon, nabigay ko na yung regalo ko sa dalawa kong pamangkin. So, ito na yung sa mga inaanak ko. So, Kauragons, no, hindi talaga mapapantayan yung saya at tuwa ng mga bata. Kahit maliit na bagay, sobrang tuwang-tuwa sila. So, andito na guys yung inaanak ko. So, ibibigay ko na tong gift. Sarak ah. So, ayan, Kauragons, tapos ko na yung ibigay yung mga gift ng pamangkin ko at saka ng mga inaanak ko. So, maraming salamat, Kauragons, sa panonood ng aking vlog. Sana suportahan nyo ako, Kauragons, sa pagbablog kong ito. Sana, Kauragons, huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga video. So, thank you so much, Kauragons. Hello, ito si Bella. So, shout out pala sa iyo, George Lota. So, thank you so much sa panonood ng aking vlog. So, Kauragons, kung napadaan ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and paki-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga i-upload akong new videos. So, maraming salamat, Kauragons. Sana masuportahan nyo ako para mas madami man tayong mapasayang bata dito sa amin. So, thank you so much. Bye-bye!